tickle the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Fighting Huwebes! Ayan na talagang fight na talaga tayo. Lumaban tayo sa laban ng COVID-19. Lumaban din tayo sa syempre pabago-bagong panahon at bugso ng hangin. At isama pa ba, lumalaban pa rin tayo sa Tokyo 2020 at ibinabandera ang bandila ng Pilipinas. Kaya nga partner, there's always a reason for us to fight more than we can imagine. Kaya mga car rangers natin, we are very excited to be with you ngayong umaga. At syempre patuloy na lumalaban at binibigay ang aming serbisyo para sa inyo. Ito ang Tambalang Sipaw! Ako ang inyong Papa P, ang magpapainit sa inyong umaga. At magpapasaya, dulot ay good vibes. Naman partner dyan sa nakakadulot talaga ng good vibes. Syempre, kasi kikay kakwentuhan at kakulitan nyo naman sabay ng nyong agahan. Yes. At ito na nga, usaping fighting naman. No? Talagang patuloy pa rin ang ating mga public servants. Hindi lang isa, dalawa ang mga kasama natin sa barangayan na kung saan pinagpapatuloy pa rin nila ang laban para sa kanilang hinaharap na mga problema sa barangay. Kaya nga partner, nakakatuwa kasing laban nila as a community is lumalawak yan kasi nai-influensyahan nila yung iba pang barangays and also individuals in their fights. And also, di ba partner, meron tayong isa namang guest that also have fought a lot of things and magsisilbing inspirasyon para sa ating lahat. At ayan, patuloy na lumalaban, no? Lahat tayo kasi hindi natin namamalayan, lumalaban pala tayo. Kasi every day, yung pagising mo pa lang, it's a start of a good fight sa yung goal na hinaharap. Kaya nga, lumalaban nga tayo sa traffic, sa lahat-lahat. Outside, ang dami nating nilalaban. But again, tap on the back, kaya natin, di ba? So we learn sa lahat ng mga battles natin. Kasi lagi ko sinasabi, we need to learn or find yung battles that are worth fighting for. Yes, tama ka dyan, partner. Naniniwala ako that certain battles are not meant to be battled, di ba? You should shrug off mo na lang yan. Shake it off. Shake it off. Tingnan pa talaga. Taylor Swift yarn? Yan naman. At syempre, marami pa yan. Marami pa tayong pag-uusapan. At syempre, nandyan din ang ating mga balita sa Morning Balita. Kaya nga. And we also have our correspondents naman na kahit binabayo na sila ng bagyo, andyan pa rin sila. Ayan, at tumutok lang. At huwag kayong bibitaw mga ka-Rangers dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. Ayan, usaping fighting ang ating pag-uusapan ngayon. At isa na dito, ang usapin ng iba't iba nating dinadaanan na problema. At ito na, ingat-ingat po pa rin po tayo dahil patuloy pa rin ang habagat. Kaya nga, partner, ingat-ingat din sa mga hinahawakan natin kasi kung saan-saan napupunta eh. Oo naman. At syempre, para sa'yo naman, ano ang lagi mong nilalabanan at fighting for battle natin? Actually, partner, recently, we are struggling with anxiety and depression kasi nga marami kasing factors na sabi mo nga merong trigger sa mga ganyan. And sometimes pag napupush ka kasi doon, you opt to choose to fight pa rin kahit na ano pa yan. And sobrang minsan mabigat lang. And katulad ganun sinasabi natin, ipagpag mo yan. Di ba? Ikaw ba, partner? Tama. Syempre, hindi natin maiiwasan sa environment, sa araw-araw, meron tayong mga negativity na nararamdaman at na-experience. Pero sabi ko nga kanina, merong mga battles na dapat mong piliin lang. Yeah. At may mga battles na hayaan mo lang na mamatay tahimically and silently. Ayun lang. Kasi hindi man worth fighting for at sa energy mo. Diba? You reserve your energy for something that is worthwhile. Yes. And usapang worthwhile, partner, diba? Our Olympinoys are still fighting, putting all their energies and effort in order for us to garner any place in the Olympics 2020. Ayan nga, kaugnay nga rito sa balitang to, sa Tokyo 2020 Olympics natin, mamaya 1:00 at 2:00, mamaya hapon, may laban ulit, securing for naman silver and a gold podium para kay Carlo Paalam ng 1 p.m. mamaya at 2 p.m. for our Yumir Marshall for middleweight boxing naman category at si Carlo Paalam naman for flyweight. Wow naman, partner. Nakakatuwa kasi again, they're battling this in behalf of everyone out of the 48 million Filipinos. They're standing tall to make us everyone proud, Ayan diba? Na, dagdag pa dito, nangunguna din ang ating golfer na babae na si Bianca Pagdanganan na kung saan ngayon, athlete natin ngayon, nasa rank 1 siya. Wow at si naman. Sasu naman, ang ating isa pang representative sa female golfer, ay nasa 14th place. Partner, di ba sinabi mo out of 40 plus? Yes, 40 plus na sa qualifying round, talagang nangunguna ang ating bandera ng Pilipinas. And we're just defying mga car injuries that even these sports are not very popular here in the Philippines. We've made sure that we are still in the platform, in the podium na tatayo tayo kahit hindi man ito, hindi natin kinalakhang mga laro. So, di ba partner, sabi mo kanina, halo-halo na rin kasi yung naging suggestion natin or narinig natin sa mga komento and mga car injuries natin that maybe we can expand yung mga facilities natin for this kind of sports. Yes, kaugnay nga rito, 'di ba yung plano ng team dito. Lipat na tayo sa City of Baguio. Talagang isa sa mga plano nila ay magkaroon ng isang multi-purpose building, sport complex dito sa bandang athletic natin. Oo nga, and maganda yun, partner, kasi again, it will be holistic, not just one sport, pero since multi-complex siya, lahat is able to utilize that facility. At ito na nga, ito pa ang pinaglalaban natin at nilalabanan pa rin natin ang COVID-19. Ito ang ating mga, alam mo yun, weapon natin, ang vaccination. At narito nga, August 5, 2021, Thursday, ang ating oras naman lagi is 8 a.m. to 2 p.m. And sisimulan natin yan with this vaccination site in SLU Gym. Just a friendly reminder, this would cover single dose for Janssen only. So this would now be inclusive to A1, A2, and A3. Make sure that the barangays that are target will be necessarily within the area. All barangays of Baguio City itong mga car rangers. So if you have time, go ahead, pila na tayo. No vaccination at other sites. Those who missed their second dose schedule can get it in SLU Gym. And of course, it's a first come, first serve basis until supply lasts. And of course, do not forget our QR code, ha, mga car rangers.
And ayan pa, sa A1 at A2 natin, hindi na kailangan ng stop. Pero sa A3, please take note po, kailangan po natin ng stop. Pumunta muna tayo sa ating Division Health Districts ng inyong mga barangay. At kaugnay nga rito, ang kasama sa mga A3 or person comorbidities, please lang, wag po tayong mameke ng med certs at other stuff pa po. Ito, ang chronic respiratory disease, cardiovascular disease, chronic kidney disease, cerebrovascular disease at malignancy, diabetes mellitus at obesity, chronic liver disease. Partner. And we also include the immunodeficiency state and other diseases such as Down syndrome. So, again, mga car rangers, wag na tayong magpanggap. Okay? Yes. Kasi we will get there. Isa-isa tayo. It's just our way for us to make it progressive and systematic pa rin yung ganitong ginagawa natin. At ito na, kaugnay nga rito, dito din ang ating COVID update. Yaman! Siyempre, patuloy pa rin na merong death. Ayan, sa ating cases ng COVID-19. As of August 4, 2021, 5 p.m. from our City Health Service Office, nagkaroon po tayo ng 46 new cases, active new cases, na sumatotal, nadagdag sa 347 active cases sa City of Baguio. At isa namatay naman sa August, kahapon, August 4 as of 5 p.m. Naman, partner. And also, that's the least that we can do is to get ourselves vaccinated, mga ka-Rangers. That's our shield nga. And ano lang tayo, let's just be all patient. Alam natin, it might take time, but again, gumagawa naman tayo ng paraan for that. Ayan, at kaugnay nga rito sa mga usaping COVID-19 at mga laban natin, makausap natin sa Morning Balitaktakan news correspondent, ang ating reporter galing sa Bayambang, na kung saan bibigyan tayo ng update patungkol sa paglaban ng ating siyempre COVID-19. Narito, makausap natin sa kabilang linya ng telepono si Mary Joy Alvarez. Mary Joy? Good morning, Sipaw! Update muna tayo mula rito sa Bayambang. Martes, August 3, 2021, tinalakay ng lokal na IATF ang mga hakbang na gagawin upang maiwasan ang posibleng pagpasok at pagkalat ng Delta variant ng COVID-19 sa bayan ng Bayambang. Sa harap ng mga punong barangay at kanilang mga sekretarya, ibinahagi ni Municipal Health Officer Dr. Paz Valo ang latest COVID update at pinaresenta naman ni Rural Health Physician Dr. Ronald Agbuya ang mga dapat malaman ukol sa vaccination program ng LGU. Kasunod nito ang diskusyon tungkol sa mga dapat tandaan para makaiwas sa COVID-19 lalo na sa bagong Delta variant. Samantala, ibinahagi naman ni Police Lieutenant Higardo Sapiera ang mga umiiral na protocol ukol sa paglamay sa patay. Aniya, ayon sa latest guidelines ng IATF, 3 araw lamang ang lamay. Sa kasalukuyan ay may 28 active cases na sa bayan ng Bayambang, 276 na naka-recover at may kabuang 28 deaths. Mary Joy Alvarez para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat naman, Mary Joy. And lipad naman tayo from Bayambang, no partner, punta naman tayo dito sa Dagupan City. Ngayon, sinimula nila ang Brigada Eskwela 2021. Irish? Yes, Shekinah, bilang paghahanda nga sa paparating na school year 2021-2022, formal nang binuksan ng Department of Education ang Brigada Eskwela ngayong taon. Inanyayahan ng Dagupan City National High School, Junior High School ang mga stakeholders para sa bayanihan para sa paaralan. Layo ng Brigada Eskwela ngayon na paigtingin ang partnership involvement at maihanda ang mga kakailanganin sa modular learning. Humingi rin sila ng tulong sa mga nais mag-donate para sa mga gamit na kailangan nila sa pagprint at distribusyon ng mga module gaya ng bond paper, ink, printer at iba pa. Magtatagal ang Brigada Eskwela hanggang September 30. Irish Kawili para sa Morning Balitaktakan. Yes, maraming salamat sa good news na yan, Irish Kawili ng Dagupan City. Ngayon, makakasama naman natin si Christine Flores sa Alaminos City para ibigay naman ang kanilang balita patungkol sa Jumpstart program sa Alaminos. Christine? Nagsimula na ang Jumpstart program sa Alaminos City. Ang Jumpstart program ay isang grant mula sa Government of Canada. Katuwang dito ng pamahalaang lungsod ng Alaminos ang Department of Labor and Employment.
Ayon kay Leonor Bruno ng Public Employment Service Office, sa kasalukuyan ay tumatanggap na sila ng resume para sa mga gustong maging kabahagi ng nasabing programa. Ang mga maaaring mag-apply ay residente ng Alaminos, edad 18 to 24, at least high school level, walang work experience o kung meron ay 0 to 12 work experience lamang, kasalukuyang hindi employed at hindi rin enrolled sa kahit anong training o paaralan. Para sa mga gustong maging kabahagi ng programa at aktibong naghahanap ng trabaho, magtungo lamang sa Public Employment Service o PESO dala ang inyong mga resume para sa first step ng application. Christine Flores para sa Morning Balitaktakan. Yes, naman. Maraming salamat sa ating mga Morning Balitaktakan News Correspondent sa buong, syempre, Pangasinan, Bayambang, Dagupan at Alaminos. At ito na nga, ngayon, ituloy-tuloy na natin ang ating fighting na laban na talagang pinagpapatuloy natin ang iba't ibang laban sa buhay. At ito, isa na dito, ang ating baranggayan. Dalawang makakasama nating public servant na binagbibigay ng kanilang full na fight sa iba't ibang problema at hinaharap na sitwasyon sa mga barangay dito sa Baguio. Yes, partner. And maganda na meron in this fight, in this battle, marami tayong matatakbuhan and kaya andyan ang ating mga kabarangay. Yes, una ko nang ipapakilala ang ating public servant at Sangguniang Kabataan at representative ng barangay Mines View Park na si Sir Kurt Cedric Uyaan. Good morning! Morning po. Yes, good morning Sir Kurt. Maraming salamat dahil syempre kahit bumabagyo patuloy pa rin tayo ng siserbisyo sa ating bayan. Kaya nga, hindi lang tayo matatapos yan kasi we still have one more representative from Engineers Hill naman, partner and ka-Rangers. This is Miss Mariela Crizel Eslava. Good morning, ma'am. Good morning po. Ayan, wow. Napakaganda. Ayan, nakuha tayo, no? Siksik tayo ng ating mga public servant ngayong Fighting Huwebes. Ayan, unahin ko na po. Ma'am Mary, ayan, sa Barangay Engineers Hills, kamusta po kayo dyan at paano nyo po namomonitor ang ating laban sa COVID-19 at ang laban naman sa panahon na ating hinaharap? Hello po, good morning. Sa amin po, okay lang naman po kami dito. Tapos, dati po parang halos lahat ng bata nasa labas na gustong maglaro kasi siguro po naboboard na sila sa kanilang bahay. Ngayon po nagawa kami ng barangay resolution po ata na parang lahat ng bata bawal lumabas. So may curfew po kami dito. So every night po nagronda po kami. Sa regard naman po sa COVID-19, tuloy-tuloy po pa rin pa kaming nagtutulungan na barangay para po maging safe pa rin po yung aming barangay. Tuloy pa rin po kaming kapag po may nagtatanong sa amin, paano yung ganito, lahat naman po ng questions nila na-address po namin. Yun po. And tuloy pa rin po pala ang aming clean up drive para mas maging COVID-free ang aming barangay, iwas sa virus, ganun po. Naman. Thank you, Miss Mary. And kamusta naman natin si Sir Kurt? Kamusta naman po tayo dyan, Sir Kurt? Hello po. Good morning. Apo, Sir Kurt, ngayon ayan, po, umusog lang po tayo, Sir Kurt, para kitang-kita ang ating kagwapuan. Naririnig naman po. Yes. Naman, napakaganda ng smile niya. Sir Kurt, kamusta naman tayo ngayon at sa ngayong pandemic? Ayan, oo. At ayan, babalikan natin naman at kakamusin naman natin si Sir Kurt mamaya. Oo. Ma'am Mary ng Barangay Engineers Hill. Ngayon po na syempre pasimula pa lang tayo sa mga aktibidades natin. Ano yung mga plano po natin ngayon na mga proyekto? Hello po. So, before po kasi hindi pa, approved budget po ako pero hindi pa po ako nakakapaglabas. So, lahat po ng nagiging activities ko nakiki-coordinate po ako sa barangay. So, nung start po kasi ng pandemic, nagbigay po kami ng relief goods and
COVID kits. Pero yun po kasi parang ano po ako sa barangay budget. So, ang aabangan naman po sa akin ngayon, ganun po, itutuloy ko po yung nasimulan namin na COVID kits. Magkakaroon din po ako ng scholarship program para sa mga youth po, and magkakaroon po ako ng livelihood program sa mga out of school youth. Yun po yung nakikita kong main projects ko po this year. Yes naman. Oo, umaarangkada pa rin at lumalaban ang ating mga barangay officials at sanggunian sa barangay engineer seal. Kaya nga, partner. And, Sir... Fighting talaga. Sir Kurt, also we wanted to check, nabanggit kasi kanina ni Ma'am Mary that they have in collaboration with Barangay. Kayo naman, sir, ikwento nyo naman sa amin yung platform nyo on Oplan Farm to Barangay. Tama ba yun, sir? Pardon po? Yes. Sir Kurt, kwento nyo naman sa amin yung naging programa nyo about Oplan Farm to Barangay naman. Nung last year po, pupunta kami dun sa BSU Demo Farm ito po yung pupunta kami ng La Trinidad para kumuha ng gulay para i-donate namin sa aming mga constituents. Then, halos araw-araw po pumupunta kami dun sa trading post ng La Trinidad para humakot ng libreng gulay para i-share namin sa kabarangayan po namin. Then, kapag may sobra po, pumunta po kami sa ibang barangay para bigyan sila. Yan po, halos mapuno po yung sasakyan namin. Yes. At ayan na nga, malaking tulong ang mga ganitong programa, lalo na gulay, at natutulungan din natin mga farmers natin. Ano po ang unang reaksyon at syempre tulong na naibigay natin sa ating mga community? Ano yung reaction nila nang natanggap nila po? Siyempre po, nag-house to house po kami. Masaya naman po sila. Malaking pasasalamat. Sir Kurt, ayan, para makita naman natin ang kagwapuhan ninyo. Iusog natin ng kaunti. Ayan. Oo, Sir Kurt. Ayan. Yes, ayan. Para naman makita naman natin ang ating mukha para makita ng ating mga ka-rangers. Face ayan. reveal. Sir Kurt, ikwento naman po. Habang nagdo-donate po kami, house to house po, malaki po yung pasasalamat nila. Tuwang-tuwa po sila sa mga binibigay namin na libreng pagulay na mula sa ating local farmers sa La Trinidad. Yun po. Then nalaman namin may relief goods para sa mga stranded students and workers na galing sa ibang probinsya. Pumunta po kami nag-request sa PFBR po para kumuha ng mga relief packs para i-distribute namin sa mga stranded students. Yun po. Yes, Sir Kurt, and nabanggit nyo rin kanina na yung sobra doon sa nakukuha nyo is binibigay nyo sa ibang barangay. Paano nyo naman ginawa yun, Sir Kurt? So, first na pumunta muna kami dito sa barangay, then nag-distribute kami yung mga sobra, yung napunta namin sa Gibraltar, Pakdal. Yun po. So hindi lang then meron po si Then si shout out na lang po kay Kapitan Julius Ampal ng Lawalhati. Kapag may pagulay po, pumupunta siya dito mag-donate. Siya mismo po yung pupunta dito. Tapos i-distribute naman namin. Yes. Ayan, ayat nga. Oo, kaugnay nga rito yung Oplan Alalay din natin noong COVID-19. Maraming salamat dahil sa inyong ginagawang mga proyekto. At syempre, kausapin naman natin sa Ma'am Mary. Ma'am Mary, kapag kaugnay rito na pasimula pa lang kayo, paano kayo umuhugot ng mga inspirasyon sa mga ganitong proyekto ng ibang barangay? Ma'am Mary? Hello po. Yes, Ma'am Mary. Nabanggit din po kasi ni Kurt na yung kumukuha ng relief
packs sa PFVR. Actually, sir, ganun na din yung ginawa namin before. Parang katulong ko rin yung mga SK kagawad ko na pumupunta doon para hakutin yung mga relief packs na ang dami-dami. So, saan ako humuhugot? Parang sabi ko po kasi sa sarili ko na kaya ko to, kahit mahirap, kaya ko pa rin. Parang sabi ko, pinasok ko tong trabahong to, so dapat yung puso ko pa rin para sa mga youth. Kahit na hindi pa kami ganun na nakakaangat sa projects, ganun. At least maramdaman man lang ng kabarangay ko, ng barangay officials, mga kasama ko na yung presence ko nandun pa rin na meron pa rin akong parang goal po sa amin. Yun. Yes, tama naman po. Tama yung sinabi niya ng word na acknowledgement dun sa pagkukulang. Yes, Kasi partner. alam natin, pagkatapos ng acknowledgement na yun, alam mo sa sarili mo na may pagkukulang ka. You know how to know the weaknesses at doon mo pupunahan ng strength. Yes. Ayan, maraming salamat dahil honest at very transparent ka, Ma'am Mary ng Barangay Engineers Hill. Yes Kaya po. Mary, segunduhan ko lang what is your drive, your inspiration and motivation para gumawa pa ng ganitong activities para sa inyong mga kabarangay? Kasi po, di ba parang sabi nila, ang mga SK para lang sa mga sport yan, pag-legal lang yan. Parang sa mga din po, mga taong negative yung tingin sa akin, parang mas ginagawa ko silang motivation para lahat po ngayon ng negative na nabibigay sa akin, parang, si ganyan, ganyan. Parang yun po yung ginagawa kong stepping stone at motivation na may mga taong ganiting tingin sa akin. So, dapat yung tingin ko sa sarili ko mataas. Ganun. Dapat, I'll prove them wrong. Ganun po. Yes, tama naman. Wow! Talagang laban na laban. Laban! Ngayong umaga. We're fighting our own principles na syempre, dinadown ka na eh. So, huwag mo na hayaan na ilugmok pa yung sarili mo. Kasi at the end of the day, sarili mo lang makakatulong sa sarili mo. Kahit syempre nandyan ang mga tao to help you, pero kung ikaw mismo, hindi mo tinutulungan ng sarili mo, hindi ka rin makakaahon doon sa pagkalugmok ng pagda-down sa'yo. Tama naman, and naging sobrang laking inspirasyon ni Ma'am Mary, just not for us, but for everyone, na hindi mo kasi kailangang tumigil din doon eh. Pag nadapa ka, tayo ka, di ba? Shrug it off. Sir Kurt, malapit ang eleksyon. Ngayon naman, ano yung mga advices and tips natin sa ating mga future leaders? Ang may advice ko naman para sa mga future leader is be responsible in building character. Be a good model to inspire the youth because good deeds reflects the personality of a youth leader. Yun lang po. Yes, tama naman. At Ma'am Mary, last na po ito. Ikaw naman, paano po natin napapersuade ng ating mga kabataan ngayon na kung saan isa sa mga malaking boses sa pagbabago na gusto nating makuha ngayon darating na eleksyon? Paano natin sila nahikayat na magparehistro at isipin kung sino talaga ang dapat nilang iboto? For me po, parang ang una ko pong sinasabi, gusto mo bang mag-vote? Registered ka na ba? Kasi meron tayong right, di ba po? Right to exercise the vote at a right to vote. So sa akin po kasi ayoko naman po silang pilitin kung ayaw po nila. Pero ang lagi ko pong sinasabi, sayang kasi malay mo yung boto mo. Tapos may isang leader na maganda. Kung yung isang boto mo, hindi mo na parang isang boto lang po yung kailangan ng maganda na leader para manalo, tapos hindi ka bumoto. Sayang naman, di ba? Parang, ang sinasabi ko po sa kanila, wag mong piliin yung mayaman, tignan mo kung may potential siyang maitutulong sa'yo. At saka kung alam mong maganda yung maitutulong niya sa bayan, sa ating bansa, go. Kasi po, parang ang pangit naman po kung sasabihin mo na, ay ganito si iboto mo, ganyan. Pero wala kang knowledge sa parang mga platforms niya, kung ano ba siya, ganun. Yun po, para sa akin. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Mary ng ating Barangay Engineers Hill at Sir Kurt ng Barangay Minds View. Kaya maraming salamat po, and
laban lang po tayo. Yes, ayan. Have a great day at alam ko marami kayong mga proyekto sa ngayon darating na buwan ng kabataan. Ayan, Linggo ng Kabataan. Kaya susuportahan namin kayo sa Barangay Minds at Barangay Engineer Sales. God bless and have a great day po. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Yes. Oo. Barangayan ngayon, it's all about, alam mo yon yung nasabi ni Ma'am Mary, it's all about the transparency. Oo. Alam mo kung saan ka kulang, alam mo kung saan ka nagkakamali, at alam mo kung paano ka umangat doon. Alam mo tumanggap ng mga ganong kritisismo. Kaya nga panalo ka na doon, partner, accepting and ina-acknowledge mo that you were wrong and you can learn from it. Panalo ka na doon eh. Ako, sa totoo lang mga Car Rangers, hindi ako naniniwala sa taong maprinsipyo lamang. Para sa akin, dapat humble ka. Doon yung lagi kong tinitignan sa isang tao. So, shout out, Char! Oo, tama yun. At syempre, hindi lang maprinsipyo, dapat more sa action talaga, di ba? Tama naman. Yan ang dapat natin hanapin ngayon ng mga leaders ngayong darating na eleksyon. Kaya marami pa yan, marami tayong pag-uusapan pa mga Ka-Rangers. Dito lang sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Dalagita nalunod sa ilog ng Tublay, Benguet. Para sa karagdagang balita pa rin, pag-ugnay sa paglunod, isang bangkay ng lalaki sa Abra nahanap na. Narito ang detalye. 4 na araw nang pinaghahanap ng mga otoridad ang 14 anyos na si Desiree sa Asintual River sa Tublay, Benguet. Nalunod ito noong Sabado habang kalakasan ng ulan dahil sa habagat. Nadulas daw siya habang naglalakad sa gilid ng ilog. Kasama po niya yung kapatid niya na si Angel na kasalukuyang naglalakad sila sa gilid ng along the Asin River. Nadulas po yung si Desiree at nahulog po doon sa Asin River. Doon po nagsimula na siya po ay dahil doon sa lakas ng Agos, kaya po siya tuloy-tuloy na nawala doon sa naanod po. Agad nagsagawa ng search and rescue operation ang BFP at PNP Tublay para hanapin si Desiree. Pero bigo sila.
pumunta ulit yung mga kasamahan natin, mga inline agencies ng dito sa LGU Tublay. Kasamahan po nila yung mga barangay officials doon sa Tuwel, tapos yung mga lahat po yung mga kababayan nila doon sa Tuwel, sila po yung mga tumutulong sa paghahanap. Sa kasalukuyan po, medyo kumunti yung tubig sa ilog. Kaya I hope medyo bumaba, baka doon na nila makikita yung biktima po. Sinusuyod ngayon ang buong kahabaan ng ilog ng Asin. Aabot hanggang sa Sablan Benguet ang kanilang paghahanap. Dahil sa pangyayari, na-trauma ang kapatid nito. Pinapaasikaso na ni Mayor Armando Lauro ng Tublay ang agarang tulong sa pamilya ng biktima. Umaasa naman ang pamilya na mahahanap agad ang katawan nito. Natagpuan naman sa dalampasigan ng Santa Ilocos Sur ang lalaking naunang ibinalitang nalunod sa San Juan Abra. Nakilala itong si Joseph Luis Barbosa, 28 anyos mula sa San Juan Abra. Nauna nang ibinalita sa mga otoridad ang pagkalunod nito noong Lunes. Tinangay ng malakas na agos ng tubig ang biktima. Makalipas ang isang araw, nakita ang katawan nito. Agad kinilala ng mga kaanak ang biktima at agad inuwi ang bangkay nito sa kanilang bahay. Pinaganap din sa San Juan Abra si Jomar Torquesa, 27 anyos mula sa San Juan Abra. Inanod ito sa ilog ng barangay Abualan. Huli itong nakitang nakasuot ng stripes na damit at black na shorts. Sa tala ng Office of Civil Defense Cordillera, papalo na sa 3 insidente ng pagkalunod ang naitala sa rehiyon sa kasagsagan ng habagat. Pinapayuhan ang lahat na mag-ingat. Habagat, umiiral at nakakaapekto pa rin sa malaking bahagi ng bansa. Narito ang balita. Halos isang buwan nang nakararanas ng pag-uulan ang mga taga-Pangasinan. Ang ilan sa mga residente ng Alaminos, Pangasinan ay apektado na. Nangangamba ako kung patuloy na umuulan, ay baka mabaha itong sa amin kasi mababa doon sa malapit sa tulay namin. Kaya yung mga tao hindi sila makakapunta sa agad sa bayan para mamili ng mga kailangan nila. Ayon sa Pag-asa, posible pang magtagalang pag-uulan dulot ng southwest monsoon o habagat. Sa ngayon, binabantayan ang kilos ng Bagyong Goryo na nasa hilagang silangan ng Batanes. Nangangamba rin ang ilan sa residente ng Bayambang, Pangasinan sa perwisyong maidudulot ng patuloy na pag-uulan sa kanilang hanap buhay. Siyempre natatakot din sa ganitong panahon kung may dating na bagyo, nagdadasal, ganun. Yung pananim lang ang inaayos namin kasi parambras kami, ganun lang. Kaninang umaga, muling naglabas ng General Flood Advisory sa Region 1. Makararanas ng katamtaman hanggang malakas na pag-ulan ang mga lalawigan ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Naglabas naman ng Gale Warning Advisory ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Dahil dito, pinapayuhan ng mga mangingisda na huwag munang pumalaot sa dagat. Iba yung pag-iingat at paghahanda ang kailangan para matiyak ang kaligtasan. Vaccination sa mga senior citizen ng Candon City umusad na. Narito ang detalye. Ang COVID-19 vaccine rollout dito sa syudad ng Candon kung saan ito pa rin ang isa sa prioridad ng lokal na gobyerno. Ayon kay OSCA Head Mike Carino, Janssen vaccine pa rin ang naibabakuna kung saan eksklusibo ito sa mga senior citizen, ganun din sa mga individual na may comorbidities. Kada Janssen, 1 dose laeng apo. No nabakunaan kanti dato Janssenan, umanayan da yen apo. Ikanda kay tumuti certification nga vaccine ID nga da kayo nabakunaan dahil ito iti kasla lisensya yung mabalin na yung tirumar dito'y ngapan iti sa pasabaling nga lugar dito'y ayan tayo dito Ilocos apo. Aniya, mandato ni Dr. Narciso Ramos sa kaniya na tuloy niyang hikayatin ang mga kapwa niya senior citizen na magpabakuna lalo na't 1 dose lang ang Janssen vaccine. Ngunit ayon kay Dr. Ramos, kahit anong brand ng bakuna ay epektibo kaya wala dapat ipag-alala.
We grab this opportunity nga at bakuna tayo, dahil senior citizen tayo. Uray no walk-in, basta as long as senior citizen, no basit schedule ni no datata bakuna tayo. As kunada nga i-grab tayo ito opportunity, especially kat pinagtutudo. Kat hamin ba kayat sudan uray din tayo, matutuman ta. So nakita ang dani kat bigat di pinag bakuna iti senior citizen. Tanong at that time nga gawi hindi malo, tanong at matikman. So thank you and I hope this rest bakuna ang tuloy na mga latay di herd immunity. At least 80% di kunan ni ako mayor tayo, isot ni head iti natin COVID program. Kasi tayo implementor tayo lang. So, aramato tayo lang iti responder. Iti ganto mga protocol na Samantala, ipinapaalala din ng City Health Office ang importansya ng pagbabakuna laban sa COVID-19 at para may proteksyon sa presensya ng Delta variant dito sa bansa. University of Baguio saludo sa kanilang estudyanteng Olympian. Narito ang kwento na ating ibibida. Walang mapagsidlan ng tuwa ang mga opisyal ng University of Baguio. Dito nag-aral ang mga boksingerong sumabak sa Tokyo Olympics. Kinabibilangan ito ni Omir Marcial, Carlo Paalam, Nesty Petesio at Irish Magno. First of all, we want to congratulate all our Olympians in Tokyo. They've actually been in contact with Coach Alan and some of the other staff and coaches here in UB. I've been messaging some of them and they've been gracious enough to reply. So they're doing well naman, no? It's their first Olympic experience, so very exciting. I mean, for us here in Baguio, but I'm sure for them, they're also very nervous. Also, it's very nice to know that they're already guaranteed medals. But I think these athletes are very competitive and they're not satisfied with just the bronze. Dream come true din ang pagkamit ng medalya ng mga pambato ng Pilipinas sa Olympics. Pangarap kasi ito ng founder ng universidad, si Dr. Fernando Bautista. This is one of the dreams of the founders of University of Baguio. Tatay Nanding and Nanay Rosa were always caring and generous individuals, but Lolo's dream was always to have an Olympic medalist. And I think now he has 3, no? And it's a very proud moment for us, especially in Baguio. And of course, they're always welcome. They'll always have a home in Baguio, hindi lang house and lot, no? But I think when they arrive, they will have a testimonial lunch or dinner, and I'm sure the city will provide them a motorcade. I think it will be a very nice homecoming, and very excited to have them back. Tiniyak naman ng pamantasan na suportado nila ang bawat pag-usad ng kanilang mga student athletes sa pagkamit ng kanilang tagumpay sa palakasan at pati sa academics. Just to make it clear, no, UB training had nothing to do with their success. They were already considering training in Baguio, and University of Baguio offered them a scholarship so that they could study while they were training. And yun nga, through proximity and through our interactions, we've gotten close to them, and I think they consider us a place that they're welcome. Coach Alan and his team work with the teachers to help the students comply with any requirements. But make no mistake, no, these are student athletes. They still have to do these requirements, and imagine their hard work and determination to accomplish their sporting events and their school requirements. It's very difficult, but they still manage to do it. So, yeah, that if there's any help here from UB, it's basically from the coach and his staff and the understanding of their teachers.
Bukas, sasabak ulit sa laban si Umir Marcial laban sa pambato ng Japan at si Carlo Paalam. Una nang nasungkit ni Nesty Petesio ang silver medal sa Women's Featherweight Division. Para sa mga taga-UB, siya pa rin ang gold medalist kahit natalo siya sa pambato ng Japan. Honestly, we saw it that Nesty really have won that third round, which is the deciding round. But well, if they gave it to us, Japan will also say, bakit ganun, di ba? So, that's sports. The values of sportsmanship and then discipline and the value of acceptance is always been inculcated to these athletes. Taga-UB din si Bong Pascual. Siya ang kaisa-isang Pinoy na nagsisilbing basketball referee sa Tokyo Olympics. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material.
easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau!
Nagbabalik ang tambalang sipaw. Ayan na talagang ngayon usaping paglaban. Ano yung mga nilalabanan natin at syempre yung goal natin sa buhay. At ito na nga, patuloy na talagang kasama natin sa laban ng buhay ang ating mga viewers. Hello po sa ating mga media interns kay Mary Joy Alvarez and syempre kay Princess Nicole Caroa. Good morning. And Claudine Lagundino. At sa ating si Ana Marinas at Dito John Pasqua. Good morning daw. Hello po sa inyo. And para sa ating mga Hong Kong naman, Merly Sibayan at Brenda Tulioca and Merly Agbayani Season. Good morning po sa inyo. Yes, partner. And also, lapitan na lang natin na we wanted to say shout out and good morning to all the employees of City Hall. Especially shout out to Sir Rain Gayao. Thank you. I'm definitely wearing your blue. Sige, araw-araw ako magna-navy blue sa para favorite sa'yo. color ni Sir Rain. At ito pa, sabi ni Sir RB Samson, wow, good morning sa lahat ng good vibes ng show talaga with Papa P and Miss She. Miss She. Pwede naman. Siyempre, Yes. since usapang good vibes na yan, di ba, partner? Hindi Yes. tayo titigil sa usapang good vibes, di ba? At ngayon nga kasama natin sa guest talakayan, isa sa mga artists, entrepreneur, at tumulong para sa ating community. Using yung mga products at creative skills niya. Kaya nga. At narito na, let's welcome Sir Bench Cruz. Good Ayun. morning! Good morning. Ang taas ng energy sa studio ngayon. Ang aga-aga. Parang lahat tayo, parang sobra yung kape. I love it and thank you for having here sa Good Morning Balitaktakan sa Tambalang Sipay. And it's so nice to see fresh faces po at ang gaganda at ang gwagwapo nila dito. Just kapag nandito kayo sa studio, ma-encourage kayo. Naku, same to you, Sir Bench. Thank you. Sir Bench, simulan natin. We just wanted to ask muna, kamusta naman tayo ngayon at ngayong pandemic? Well, as everybody knows, I'm a singer. I'm a recording artist. And wala kaming masyadong venue for our to entertain yung ganon. So back 2 years ago na yung pandemic, ano. So I had a little savings na ginawa kong puhunan sa business ko na ngayon i-share natin kung paano siya lumaki within the span of 2 years. Wow! At nabanggit nga dito, simulan na natin yung parte ng ganitong business is naging malaking tulong ito sa ating mga farmers. Yes. Kasi lahat ng mga ingredients namin is farm to table kami. Yes. Supporting local products. Kaya nga. And isang bagay kasi yun, Sir Bench, na nagkulang pre-pandemic kasi maraming suppliers Now we are utilizing our local farmers. Sir Bench, paano mo sinimulan to? And what was the brand name po ulit? Yan, the brand name is Berry Bench. Whoa. Yan. Kasi ang pilot project ko is strawberry jam. So strawberry. Tapos my name is Bench. So ginawa naming Berry Bench. Wow. And then I started with 2 kilos of strawberry jam na niluluto ko. Tapos sinasample ko sa mga kamag-anak. Tapos sa mga kaibigan ko. Until dumami yung orders. Tapos ngayon, every night we cook. May factory na kami. We cook 100 to 150 kilos of strawberry jam. Hindi lang. Night. Yes, wow. Talaga malaking tulong din hindi lang sa ating mga farmers kundi sa mga kasama din na mga workers ng ating sa community. Tama, Sir Bench? At Sir Bench, hindi lang strawberry jam ang meron. Ipakita naman natin kung ano yung mga produkto pa na pwede nating may offer sa community. Yes, right now meron po kaming mga outlets sa, can I say the mall? Name of the mall? Yes. Yan, may outlets kami sa Portavaga, sa SM, tsaka sa lahat ng mga branches ng Calajo. And or House of Yogurt. So ang first na yung top 3 na strawberry jam ngayon. Maraming salamat sa mga netizens sa survey. Ito po yung Berry Bench. Wow. Yun, it's all fresh, tapos less sugar, tapos it's with apple and lemons po. Oo, hindi siya masyadong matamis, tsaka very spreadable siya. Tsaka murang-mura siya compared sa number 1 product ngayon. Then nag-further kami study that there's a need for local wines and to support yung mga venturis natin na gumagawa ng wines natin. So nagpagawa kami ng flavor namin na kami lang yung tsaka timpla na kami lang ang meron sa Berry Bench. So we have here of course the classic
Bugnay wine, and we have the classic strawberry wine. At ito po yung pinakabago namin. It's called the rose wine. So gawa po siya sa petals ng rose. So it takes about 2 sacks of rose to make 1 gallon of rose wine. Yan. Yeah, ito po yung bestseller namin ngayon. Rose wine, galing sa petals ng organic na roses. Yes. Paano po yan, Sir Bench? I mean, kailangan po ba tuyo? Or ano po siya, para siyang tiba na style? No. Dapat fresh pa siyang rin. if-ferment. And Sir Bench, paano mo siya sinimulan? Kasi during the pandemic, talagang yung sector ng flower industry natin was really pushed rock bottom. Paano nyo nasimulan yon yung pag-innovate using rose petals? Actually, it came about last year. Yung medyo okay na tayo sa pandemic when open na yung city natin, tapos the flowers were blooming na, doon kami nag-start. Yes naman. At ito, dagdag pa natin. Meron ako nakita dyan na parang pwedeng iulam. Oo. Ito naman is called the Wat-Wat Longganisa. Wow. So if we say we have the pambansang longganisa sa Cebu, sa Ilocos, diba? Meron sa Pampanga, sa Tarlac, sa Cabanatuan. Ito naman ang pinagmamalaki ng Benguet, ang Wat-Wat Long. Nagawa ni Mr. Dean Cuanzo ng La Trinidad. At Wat-Wat, ang ingredients niya, tsaka 30% herbs siya, tapos yung 70% is meat. Tapos mabilis siya ngayon, may pwesto siya sa may strawberry farm. And he's one media personnel din siya. Tapos nag-innovate talaga siya. Tapos proud na proud ang mga taga Trinidad sa Wat-Wat Longganisa. So pag tinatanong nila, ano yung longganisa ng La Trinidad? It's called Wat-Wat Long. Tapos meron din silang sisig. Yan, may sisig din sila. Tsaka patis. At yes, nabanggit nga ni Sir Bench, si Sir Dean Cuanzo, ang aming, isa siya sa aming videographer sa Montañosa Film Festival. Oh yes! Napakabait. Napakabait at napakagaling. Very artist siya, di ba? Yes, opo. Napatunayan ko, no, as an artist, lalo na yung pandemya, hindi matitibag sa diskarte ang ating creativity. Pandemya lang yan, media man tayo. Yes, po. Exactly, Sir Bench. And maganda pa kasi doon is we're incorporating not just the skill kasi, we're utilizing again what is produced here in Benguet. Yes. And sabi mo nga, Sir Bench, it's something na ipagmamalaki talaga natin. Oo. So, punta naman tayo sa pastries kasi I really have a sweet tooth, Sir Bench. At describe naman natin yan. Yes, ito naman is called the taro farm. So taro is a yam na localized dito. It's similar to ube pero ito yung parang medyo mas milder siya. So the taro is found mostly here in Benguet, sa Tuba. And then and first siyang nag-innovate, si Miss Ann Iniguez naman. So, she is a product of Department of Trade and Industry and she innovated the taro as a pastry. Ayun. So, if ever na, kunyari, kasi palaging ube, pero may ube din siya, this time is proudly, Benguet. Kasi taro. Taro, yes. Oo. Very mild yung lasa niya. Taro hopia, taro pies, and cakes and pastries. Kasi sir, we've riveted from kamote to ube. Tapos ngayon, taro naman. Usapang pastry, sir, ang kasama niyan minsan is mainit na kape. Exactly. So, ito naman yung proud tayo, the very famous na Tayaw Farm. Tayaw Farm siya, gawa ni Mira Tayaw. So, ang something dito, special is a single origin. So, usually kasi if we buy coffee, yung commercial coffee, iba-ibang land ang sinasaka niyan. So, nagkakaroon ng variance sa taste. Not like sa Tayaw Farm kasi single origin siya, iisang lupa lang. Iisa lang yung process ng pagtatanim nila. Then yung lasa niya is very pure. It's a bit premium quality siya kasi nga single origin siya. Tapos proud na Benguet coffee to. Yes. Wow. And background na rin, partner, Tayaw is actually a local term which means peace dance, di ba? So yes, that's putting all together into peace, collaborating into one unique product and service. Yes. Sir Bench, pag-usapan naman natin how you help our entrepreneur. Kasi sabi mo nga kanina, we have seminars that help them. Sir, ikwento naman natin yun. Yes, right now I am a advocate of Department of Industry and Department of Agriculture.
lately, I teach how to do the power of visual marketing. Tapos sa mga kabataan, sa mga bagong entrepreneurs, tinuturoan namin sila yung proper labeling kasi dapat kompleto yan. May FDA, may permit, yung mga ganun, yung basic. But lahat kasi ng product is pare-pareho. If you go to the market, there are hundreds of the same products. But what makes you different is your packaging. So, dapat angat ka sa iba. Yung tama nga sabi nyo kanina, ma'am, na dapat nakakanakaw tingin ka agad yung packaging mo. Oo, tapos we aim for premium and international quality na ngayon. Hindi na pwede yung naka-plastic na lang, yung ganon. Yung we make effort sa packaging para naman competitive tayo nationally and internationally. Then lately, nag-ano kami sa Department of Agriculture for the young business, agribusiness youth. And namigay kami ng 7 winners for na worth 50,000 each. Tapos they will represent our city in the regionals and in the nationals na magkakaroon sila ng 350,000 to 500,000 pesos grant. So we guided them kung how to, parang defense siya. Oo. Nice, no? Ganda. Pinatunayan nila talagang kahit humarap tayo sa pandemya, lumalaban pa rin using our creativity, innovative idea, at syempre, tulungan. Nabanggit nga ni Sir Bench, talagang no man is an island. Nandyan ang farmers, nandyan ang iba't ibang sektor na kung saan tutulong para sa ating pag-usbong sa ating goals in life. And Sir Bench, tanong ko naman, how did this entrepreneur reach out to you? Or sa tingin mo, ano yung pinakamalaking naitulong mo for them? I think it's being brutally honest. Kasi one time meron kaming parang defense about rabbit farming. Ako member ako ng Philippine Association of Animal Welfare. Tapos parang pets are friend, yung ganon. But I do not discourage them. I give out questions. For example, how will you convince me as an animal lover? Tapos to eat yung ganon. Tapos they will give answers, but yung very honest question lang. Yung being frank to them, and that way they know how to defend themselves when it comes to a bigger market. Tama naman. Being transparent. Yes. Then yung syempre yung knowledge natin way back in school, just experience natin abroad sa marketing, yun yung tinutulong natin sa kanila. Yes. At kaugnay nga rito, talagang sa lahat. Nabanggit nga ni Sir Bench, ang dami niyang ginawa. At ito pa, nagawaran siya ng isang award ng ating city mayor na si Mayor Benji Magayo. Ikwento naman po natin yan. Yeah, maraming salamat po because we make effort po sa mga booth natin, sa mga exhibit namin. Talagang pinagagastusan namin yung artistry ng booth natin para magkaroon naman ng distinction yung product natin, tsaka i-uplift yung local products natin. Kaya napansin po ng government yung ginagawa natin na mga designs, tapos tumutulong po tayo sa mga ibang entrepreneur na para ma-level up yung kanilang mga design. Yan, tas giving out seminars na rin po sa mga local entrepreneurs natin. Oo naman. And Sir Bench, lastly, we just wanted to ask naman, how do you encourage the young entrepreneur to look into marketing as a form of their passion? Kasi yung iba katulad kanina, di ba? Parang hindi na kasi tayo just local, but we're looking at international standards. Yes, I encourage them to do so and be brave po sa business. Business kasi it has its ups and downs. Hindi porke nakagawa ka na ng product, bebenta na yan. Ang daming mga we have to consider, especially you have to be a legit and legal entrepreneur. Huwag na po tayo mga fly-by-night. Mag-register po tayo sa DTI, sa Mayor's Office. Kumuha po tayo ng FDA. Magbayad po tayo sa BIR, yung mga ganon. Then, no matter what your passion is. Kasi ako, singer ako. Yung iba nasa medical field, hindi importante kung ano yung pinanggalingan yung background. Ang importante is your passion and your drive to help people. Ngayon po, yung company ko is helping mga displaced artists. Then lahat ng employees namin is displaced artist, single mother, and then PWD. Ayun. Tapos,
Meron po kaming mga staff na mga models sila na PWD sila na hindi tinatanggap ng mga ibang agency. So yun po yung mga tinatanggap natin, mga single mom. Tapos yung mga singers na walang trabaho, kinukuha naming staff sa factory. Tsaka sila pa yung mga frontliners namin. Kasi existing na yung talent nila for marketing. So very good yun. Tama naman. Baka makaraket po ako dyan. Pwede. Kung kaya ko ba yung salary nila. Mukhang mamahalin po kayong dalawa. Ako po PWD, person with displaced heart. Naman. Hugot na umagang-umaga. Pagpasensyahan po natin si Shaggy. Hindi, okay lang yan. We're just making it more naman. light. Yes. Sir Benj, sino naman yung gusto nating pasalamatan at imbitahin in your social media platform? Alam mo, nagpapasalamat ako sa lahat ng taong sumuporta sa akin. Kasi ako, way back about 3 years or 4 years ago, victim ako ng grave violence. I was shot 3 times. Na-hold up ako. Tapos, mga friends ko po yung tumulong sa akin. Tapos, after nun, I went abroad kasi hindi ko kayang magstay sa Philippines because of my trauma na tuwing lalabas ako. Kasi papunta ako sa concert nun eh. Tapos, na-hold up ako. Alam mo yung nag-aagaw hiningi ka na bumalik sa bahay ninyo. Tapos, hindi ako pinabayaan ni Lord, ng family ko, at saka ng mga friends ko. Then, I rested for about 3 years. Tapos, sobrang na-stress ako. Nagka-cancer naman ako. So I had a stage 2 pancreatic cancer. At the same time, ang tumulong din sa akin mga friends ko. So what I can say, kaya ako nabanggit yon, is whenever we feel like we have a problem, it's not the end of the world. Kasi yung problem natin might be a heaven to others. Kung hell sa atin yun, sa iba kasi heaven na yun, mas may mabigat pang problem and hindi tayo bibigyan ng problema ng pagkakataon kung hindi natin isolve. Tapos always believe that miracles do happen. Yun po yung isa sa advocacy ko. Nung pandemic, wala kaming income, as in zero income. But miracle came na sinabi sa akin na you make this, iga-guide ka naman eh. Tapos you help your friends and your friends will help you back. Totoo po yung sinasabi nila that no man is an island. As long na wala kang tinatapakang tao, you will never go wrong. And in return, you always have, if you have a blessing, for example, may kita kang 100 pesos, keep the 10 pesos. Give it to church, give it to someone else who needs it. And blessing will come back to you. Yun naman. Wow. Grabe yung laban niya, partner. Fighting nga naman, Sir Ben. Ang galing, no? Kasi it's all about kung ano yung binigay mo sa universe. It will Yes. bounce back sa'yo. Diba? Kasi hindi mo inaasahang panahon, gagawa, alam ng panahon kung kailan niya ibibigay, ibabalik ang lahat ng Yes. pagmamahal na binigay mo. Exactly. Tapos Yes. yung partner, yung kindness kasi it might not be to you directly, but your loved ones can benefit with the kindness that you've shared to others. Yes. Sir Benj, maraming salamat po. And sino pa yung mga iba pa natin gustong pasalamatan? At i-promote ko po. And maraming salamat po sa RNG Luzon also for having me here for the longest time. My apologies kasi medyo busy tayo and the weather is not in favor to us. And maraming salamat po sa Department of Trade and Industry and Department of Agriculture, sa SEPMO, and to the city government for helping us entrepreneurs because right now 70 to 80% of our sales came from the recommendations of the government. So maniwala po kayo sa ating gobyerno. And then maraming salamat po sa Portavaga sa pagbibigay sa amin ng shop o pwesto na napakaganda para ma-showcase po yung mga local products natin and SM Baguio and also sa House of Yogurt. Maraming salamat po. At maraming salamat sa Tayo Farms. Maraming salamat din sa What Long and sa Tarofland. Maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat for that inspiring. Alam mo yun, it's all about yung produkto na punta sa malalim na usapan dahil alam natin kapag galing sa puso at alam mo yung pagtulong, may malaking bagay na napupunta sa community. Kaya nga, there's always a purpose of what you're doing, mga Yes. Car-Rangers. Diba, nagsimula lang siya sa 1 or 2 kilo ng strawberry and now they're just
producing 150 of which every night. So, grabe yun, no, partner? Not only products, pero nandoon, nabuo yung mga community na matutulungan ng ganitong produkto. Kaya, and hindi lang community, partner, kasi outside of that specific community, nag-blossom pa siya into something more bigger na kulang na lang pati tayo. Yes, sharing the knowledge is a great avenue para matulungan lalo na yung pandemya. Exactly. And Sir Benj, also nagpapa-shoutout si Ma'am Charmaine. She just wanted to say hi. Hello Ma'am Charmaine, napakabait yan. Si Charmaine, maraming salamat po. Yes, have a great day po, Sir Benj, at padayon po sa inyong advokasya sa pagtulong. Opo. Yes, our guest talakayan ngayon at baranggayan ay tinatad tayo ng iba't ibang meaning nila ng salitang Fighting. True, partner. And sabi ko nga, alam mo, partner, na-inspire lang ako on the fights that we've shared along with people. Kasi di ba yung fight na yun, minsan hindi lang ikaw Ang daming taong lumalaban din, rooting for you to win, to make things better for yourself and for them. Kaya na-touch talaga ako doon. Ikaw ba? Na-touch ka ba? Oo, talagang yung ganitong usapin, kailangan natin, lalo na ngayong pandemya na humarap tayo. Alam mo yung kaunting gesture of kindness or good vibes, it will help a person. Baka yung konting negativity mo, it will create naman ang malaking aspeto sa isang buong araw na isang tao, di ba? Kaya let's be more sensitive enough at be more lagi nating isipin yung kapakanan din at yung environment natin. Oo, kahit na umuulan, be everyone's sunshine or one's sunshine, mga ka-Arranger. Don't put down the rain if the thunder is already there, yes, 'di ba? Tama naman. Wag na tayo magdagdag. Ang laki na ng problema na hinarap natin magiging kuwan pa tayo, problem maker. Oo. Kasi yan. So mga Car-Engers, we also wanted to say thank you for the sponsors that are keep on fighting together with us every morning. At andyan ng ating mga sponsors and syempre na patuloy at kasama nating lumalaban sa kuwan ng buhay, panahon at pandemya. Nandiyan ng NGCP, Newsar, TG Home Builders, Lorma Medical Center. Thank you very much, Baguio Country Club, for accommodating the vaccination site. Employees and all the staff of Lemonade, My Manox, Studio Cafe, at Sangyo Potcha, Labs Cafe, isa sa mga healthiest cafe sa syudad ng Baguio. At syempre, wala nang aw sa PAO. At Katya Liz, Mega Tower, Amyanan Balita Ngayon, and syempre Pines Estate Gaming Corporation. Ayan, at syempre for our quote for today. Ito ang sabi ng ating quote ngayon, ng ngayong Fighting Huwebes, fight for what's worth fighting for. Naman. It is. Indeed, partner, naniniwala ako dyan. There are battles that are meant not to fight for. Yes, ayun nga, sabi nga kanina, piliin mo yung battle na karapat-dapat at worth fighting para sa'yo. Naman. Isang araw na naman, mga Car-Engers, and tomorrow is the end of the first week of August. Maraming salamat sa inyo. At a big smile sa ating mga Car-Rangers. At once again, ako inyong Papa P, ang magpapainit at magpapasaya, dulot ay good vibes. Naman, kabungis-gisan, kakulitan, katawanan, syakikay. At ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables,
finger foods, noodles, spices, and many more. Best experienced with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW!